What's up mga tol? Welcome back sa aking munting channel. So for today's video mga tol, magpapalit ako ng baterya ng aking motor. Ang binili kong battery mga tol, ito siya. OD gel battery. 12N 5L BS. Ito yung binili kong battery na ipapalit natin sa battery ng aking motor. Kasi yung battery ng aking motor mga tol ay mahina na, siraan na. Ayan siya. So, tara mga tol, samahan niyo ako. Bubuksan muna natin yung battery mga tol kung ano yung kasama niya. Siyempre, yan, yung screw niya. Yan. Tapos, siyempre, yung battery. Yan. Yun lang mga tol, yung kasama, yung screw, tapos yung battery siyempre. So, ayan mga tol, install na natin. Plug and play lang naman to mga tol. Isa ito sa pinakamadaling gawin sa isang motor. So, tara na. Bale mga tol, yung compartment ng aking motor ay nasa loob na ng aking U-box. So, linipat ko na. Kung napanood nyo yung nakarang video natin, hanapin nyo lang sa aking channel kung paano ko nilipat yung compartment sa aking U-box, yung battery. So, nandun lang sa channel ko mga tol. Scroll nyo lang. Bale, ito siya mga tol, yung ating
ayos mga tol. So electric starter. Ayun, lakas mga tol. Ayan. Ayan. Ayos na ayos. Malakas. So ganun lang mga tol, kadaling magpalit ng baterya sa isang motor. So yun lang mga tol. So ride safe and keep safe. Sana nakatulong yung video natin ngayon.